Sa ngayon magpapahay pa ako ng panibagong pampahay na bubo trap. Ayan, bagong bili ko lang yan nung kahapon lang, yung 10 piraso dyan. Yung 20 dyan, tagal na yan. Pero yung may papandawin ako 17 pirasong bubo trap na napain ko dun sa loob ng tahungan. Tingnan natin kung may huling isda o malalaking alimasag. Kasi pag nandun tayo nagpain sa loob ng tahungan, marami dun yung yung malalaking alimasag. Kaya samahan nyo ako. Sa ngayon pala hindi pala makakasama si Paikarong kasi may trabaho siya na ginagawa ngayon. Yahoo! Ayan, pupunta na tayo sa papainan ng bubo trap. Ganda na. Tayo nakapain ng bubo trap. Yan yung bagong bili ko lang nung nakarang araw. Kahapon ko lang yan nabili, 10 piraso. Dito tayo. Yan, ikot tayo sa bahungan.
A few moments later. Yang tahungan na yan, dyan yung nakapain yung ano ko, bubo trap. Ayan yung kuya oh, naglulutang-lutang. Yan. Tingnan natin kung may mahuli tayo. Ayan yung kuya ko. Yan yung kuya bubo. Yung bubo trap ko. Yung madami. Ang dalawa. Dalawa yung huli. Ang laki ng alimasag. Tingnan nyo yung huli ng bubo trap sa ilalim. Ang lalaki. Yan. Ang alimasag.
Daming laman. Yo, sa ngayon pala, tapos na yung yung nilatag kong bubutrap na binata ko. Ayan. Ipapain ko lang yan. At ito yung huli nila. At ito yung huli. Ang lalaki. Oh. Ang lalaking alimasag yung huli na sa isang datag na bubutrap. Yan oh. Mga big shot. Mga big na alimasag. Ayan oh, lalaki. Titingnan ko yung aking tahungan. Tingnan natin kung may kumapit ng tahong sa nilagay nating mga kawayan. Tapos dun sa mga lubid na nilagay natin, tingnan natin kung merong ng tahong. Tingnan natin. Baka meron ng, sana makapis tayo ng ngayong Pasko para sa Noche Buena. Ito na yung tahungan ko. Malapit na tayo sa tahungan ko. Ayan. Ayan yung tahungan ko. Sisirin natin kung merong laman. Ayan. Ito pala yung taking tahungan. Tapos ito yung huli namin. Kasi huling isda kanina. Yung alimusang isa. Ayan. Ayan yung tahungan natin. Tingnan natin kung merong ang kunti ng tahong. Wala. One hour later. So, pauwi na ako. Ayan, pauwi na kami. Pauwi na ako. Baka nandyan na si Paigarong sa bahay nila. Walang huli ko. Pauwi na ako. Pauwi na ako. Dito na tayo. Oh. Doon ka, malambot. Laki. Ayan, mga shit. Ayan o. Say?
Isdang dilag. Ayan, panulam. Panulam at ito pambinta. Tingnan natin kung magkano ang kilo. Ilang kilo mo? Wow. Ba't mo pinaikot-ikot? Yan, 4 kilos. A few moments later. Yon mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon lang ako mag-outro dahil meron tayong mga kaibigan na nagpapa-shoutout. Bali, itong video na to, hindi ako kasama rito kasi may ginagawa ako. Sabi ni Buboy, magbablog daw siya muna. Susubukan niya yung bago naming GoPro. Okay naman. Kaya sabi niya pag-aaralan niya kung paano maggamit nun. Sabi ko, sige okay para matuto ka rin. Dahil siyempre, baka magkaroon ka rin ng sariling channel, masanay ka kung paano magsalita. Yun mga kaibigan, papakilala ko sa inyo yung ako, si Alessandra. Hi ka naman, hi ka. Taas mo kamay mo. Hi mga kaibigan. Sige nga. Hi mga kaibigan. Nahiya pa. So yun mga kaibigan, shout out tayo. Shout out nga pala kay Alia Kia De Luna dyan sa Canada from Alin Paul De Luna. Shout out sa family De Harlo dyan sa Storom from Dondon De Harlo. Shout out kay Binhamin Dalida. Shout out sa Mandaragat Explorer TV. Shout out kay Elsa Bacordo. Shout out sa Parauma Vlog. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Sana gabayan tayo ng Panginoon sa araw-araw ng ating mga paghahanap buhay. Hanggang dito na lang itong video. Sa mga laging nanonood sa amin, maraming salamat sa inyo. At syempre doon sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming pang mga susunod na mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang. Bye bye!